oy, oy. Niman din ito to. Vlog takeover! Ano ba naman yarn? Everyone falls down sometime. Feeling good, like I should. Hi, say hi. Oy, oy! This might be my time to shine with you. Got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting. So, hello, good morning. It's your boy, Obaid Moro. So, for today's video, pupunta kaming Agno sa Abagatanan. Abagatanan Beach, let's go! Bale, tatatlo pa lang po kaming motor. So, alam nyo na. Alam nyo na. Susunod na naman po yung mga kasama namin, mga boss. Matik na yan. Uy, sana all, RS. So, ang kasama ko muna ngayon, as usual, Alimar Works, Aljon Works, and then Boss JP nasa likod. So, hindi na rin kami umalis ng masyadong maaga kasi short ride lang naman siya. Short ride. Medyo bulol-bulol eh. Nagke-candy po kasi ako eh. Ako nahihirapan para sa bag mo, Boss JP. Op, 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 oy, oy. Niman, dinirito to. Dinirito to. Diretso. Oh. No entry na dyan. Di na iikot. Di na siya one way. Baka may ginagawa. Baka may event dun. Ako talaga nahihirapan dito sa bag ni Boss JP. Kukunin ko yan mamaya. Magpapagas. Papagas pala si Boss JP. Samahan muna natin. Boss, nahirapan ka ata sa bag mo. Dito na oh. Kami na. Na, para hindi ka mahirapan. Nakagilid na yung bag mo kasi. Nakagilid na yung bag mo. Sige boss, una ka na. Oh, diretso lang. Nagskalabot. Matawag si Aljon Works. Hello. Nagpagas lang si JP. Oh, sige lang. Swal. Sige. So, yun lang din kagandahan sa may intercom mga boss. Para less hassle na rin. Dito nyo na rin po makakausap dito sa intercom na kinabit natin sa helmet natin. Hindi mo na alisin pa yung helmet mo para kung mausap. Tsaka hindi mo na rin naalisin yung cellphone mo dito sa phone holder. Rekta na yan mga boss. So, hi guys! Vlog takeover! Wait lang. Paunahin natin sila kasi, you know guys, wala pa sila. And sa likod tayo.
medyo nabibigatan lang ako guys kasi you know, nakabox tayo and medyo nahirapan pa si ako. And may dala pang bag sa harap ko. Charis. Ano ba naman yarn? Feeling ko kuyang okay, so i-edit ni kuya to. Feeling ko lahat na lang ng ano ko dito tawa. Magkikita to ng mama ko. Papagalitan ako dahil bumabangking ako. Hindi ko pwede ibangking. Hindi ko. Sheesh. Okay, sa gitna na lang po ako guys. So, susunod daw po sila Ate Casey and Boss Mark. Hindi ko na lang po alam sa iba. Ang gandang i-drive nitong motor ngayon guys. Hindi ako medyo nahihirapan sa pagbanking. Ewan ko din. Oh my gosh. Bangkingan pala to eh. Chill ride lang ata tayo ngayon guys. Kasi ano naman, kabisado naman na yung lugar. Chill ride. So, dito tayo nahihirapan sa ride. Sabi nga ni kuya, mas maganda magbangking pag pa-left. Kasi yung force mo dito. Charis, ewan ko. Hindi ko na alam pinagsasabi ko. Kaya din ako pinag-drive na ni kuya kasi chill nga lang po. Wala naman po kaming inaanong oras. Hindi naman po to endurance. Pero kapag endurance po, malay nyo, payagan ako ng magulang ko, diba? Asa ka. Asa ka. Sorry na. Pwede namang umasa eh. So, sana naririnig niyo yung sinabi ng kuya ko na asa ka. Pwede namang umasa. Basta wag nyo lang Charis, wag lang. Wala akong sinasabi. Cut mo yun, cut. Hi, Ate Gian. Na. Nag-cut na sila. Kinat ako? Catching feelings. Sige, mauna na kayo Kuya JP kung saan kayo masaya. Dong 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 dong. Basta ako nagda-drive lang. Mauna na kayo yan guys. As long as nakikita ko kayo, go lang kung anong takbo ko. Catching feelings. Kuya, ang bali-bali ni drive natin. May agad nahihirapan masyado. Ha? Agad masyado nahihirapan. Nanginginig lang ako sa lamig, guys. So, lamigin po kasi ako. Kaya ganun. Pero, sabi nga, kailangan ko daw matutunan na i-control yung panginginig ko. Sabi niya, kuya. Ang astig naman, no, parang kasama namin yung apat doon. Pero, tatatlo lang pa lang kami ngayon, guys. Pag napanood talaga ito ng nanay ko at ako ay umu-overtake. Papagalitan ata ako. Ay! Oops. Wala pang nakakita nun! Kinabahan ako ng very light doon. Feeling ko mapapahiya ako sa vlog. Kailangan mo, i-edit mo. Parang naano tuloy ako.
Diba? Charis lang, walang give up. Tingin mo lang bang may talim? May gagawin mo. May gagawin mo. Oo. Ano mo? Nung manire, ipoy mo lang bang gano'n mo ililiguitin? Ano bila? So, tinuturuan po ako ng kuya ko, no? From the expert. Okay, daan-daan tayo dahil basa ang daan. Daan-daan lang po. At huwag po magmamadali. Dahil minsan, ang disgrasya nakukuha sa pagmamadali. Kaya tayo po ay mag-ingat. Ako po ay weather forecast, charis. Weather forecast nasa ano, pagdadrive. Ha? Hayop ka din si Bun, no? Charis, I'm a human being. Oh, may tumama. Sana hindi kayo natamaan, guys. Ganda ng daan, guys. Hindi siya yung ano, yung lubak-lubak din, ganon. Magugustuhan ko mag-drive. Shoutout po sa inyo, no? Kung pinapanood po ito ng mga kaibigan ko, baka balak nyo na rin pong ano, kumuha ng lisensya and ano, bumili ng motor. Kung gusto nyo, di ano, kotse na rin, guys. Para may panggalan na mo tayo. Wow. Ba't ka mag-ano? Galit na galit. Sana hindi ito isama ni kuya. Tapos tulog na pala kuya ko, no, sa likod. Hey bro, don't sleep. Huwag kang kapante na ano, ako yung nagda-drive. So guys, kapag pinanood nyo, pag napanood nyo na po to, please click down below sa comment section kung mag-vlog na rin po ba ako. And pag sinabi nyo yan, mag-iisip na po ako ng content. Pwede po bang titigan lang sa vlog? Diba, hindi naman po siguro kayo magsasawa sa sabi nga nila, demonyitang muka. Pero maganda talaga. Charis. Joke lang. Tapos nanonood mga kakilala ko. Cringe. Ito pala maging ano, vlogger. Nakakaano. Hindi ako susunod. May nakikita ako ano eh. So, asan na nga ba kami? Alam ko tong lugar na to, pero hindi ko kabisado yung name. Nasa Alaminos na po kami, everyone. Naririnig pala ako ng aking brother sa likod. Kuya, makapambagal mo na so maging vlogger. May tutungtong ka sa lilim. Okay, bawal i-translate yun. Attitude. Attitude na ka, girl. Girl. Ang saya naman mag-rides. Lalo na pag pinayagan ng magulang. Mama, papa. Kaya huwag mag-alala. Oh, gayahin natin yon. Bigla ko nakita intersection pala, guys. So, wag po kayong mag-overtake or bibilisan pag intersection, guys. Mag-minor po kayo. Hinaan nyo lang po yung takbo or kung napabilis man po. Pero wag po kayo magsa-sudden stop kasi masika didisgrasya nyo pa po yun, guys. Okay, susundan po natin ngayon si Kuya JP. So, didiretso lang daw po ito. Dahil mabigat po yung box. Oh, cheers. Ayan, gilid na tayo, guys. Yan. Off muna, kuya. Hi, guys. Hi. Kay Kuya JP, Kuya Alimar. Hi po. Si Ate Gian. Ayan ay. Hi, Ate Gian. Ayan ay ni. Nya. Off mo. Bye-bye po. Bye-bye po. So, medyo nabawasan lang yung energy ko, guys. Kasi syempre, nag-stay muna kami sa, ano po, sa bahay nila, Kuya Josh. Yun, ayan, nagdala-dala na rin po kami ng maraming foods. Oshi. Kalitan ha? Kalitan. Atong piprino tarap.
Inil sa arap dya. Atay right. Panay say preno laba atay bunag. Atay left. Tanong preno kaliwan arap. Ganda guys ah. Feeling, hey, feeling good, like I should. When in dark, I walk around the neighborhood, feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Yeah, hey, every day can be a better day despite the challenge. All you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand, but hold your balance. I just say whatever, cause there is no way you're around it. 'Cause everyone falls down sometime, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. It's okay. It's okay. Hey, feeling good, like I should. Agak makaplazor. Jalan mo jay. Tidak lah. Payam kan. Sige, andar isa. Mau gagana to. Sige. Sige. Pangkanam. Akakal na. Nagkakabahan. Hindi. Nakakabahan. Nakakabahan. Oo. Sige. Hay! Nagkakabahan ka to. Hi! Nakakabahan ba? Kinabahan ako dun guys. Very very light lang ati. So we're here. Woohoo! Boss JP. Flex. Flex mo ta. Oh. Kailan na ba? Wait, okay lang, okay lang. Hi, say hi. So, yun po, ano po sila. So, ay, nakalimutan din pala yung mic. Pero okay lang, maririnig naman ako. Yan po, guys. Can you see the view? Wala pa po? Baka sa akin eh. Oh, magkaroon eh. Naka-X na nga siya eh. So, hindi lang po signal talaga ang pupunta namin dito, guys. Pero parang ikot na lang ata tayo, ate. Hindi nga pwedeng umakyat sa bato. Hindi, I mean dito may dadaanan naman ata. Wala po ba? Ay, hindi, okay lang, hindi po kami sleepers. Nakakatakot. Ikot na lang tayo dyan, ate, may tubig naman eh. Saan? Dyan, ate. Ikot na lang tayo. Paano tayo ikot? Hindi tayo, may daan, mayroon dyan. Kita ko yun. Meron niya ata. Meron dito. Diretso natin. Para kila ate Casey. Para sa inyo to, ate Casey. Kanino kami umaakyat? Meron ate? Dito tayo. Dito na tayo. Ilis na tao. Guys, is na yun. Ay, pakita nila, binibidyo nyo. May signal dito. Pero walang ano. Siguro letter E ito. O yun po, guys. Yun po, no, hinahanapan po namin ng signal. Dan ako. Mamaya haggard. Haggard na to. Haggard na to. Kasi si kuya nag-vlog ko. Kanya to. Hindi ako. Makabagan natin. Walang signal dito. Baka doon dahil yung tower. Pero maganda rin dito ah. Oh, solid. Doon tayo, pababa. Tatanong tayo. Ang may tao. Baka may mga wifi sila ako. Hindi kaya mo mong pindatin. Ay, ganda na spot dito, pre. Oh, ganun. Hoy! Hoy! Woo! Let's go! Mag-aaraw kami ng signal! Nagalat Walang signal! George, direct. Buti, dumaan tayo dito. Buti ba? Guys,
Mukha ba ako mabait? Kami po kuya. Dapat tayo na kuya. Natin ako ba? Huwag ka na sibon, ako na lang. Halika na, baby. I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than the sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you. Favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than the sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Hi guys! So, nandito ako ngayon. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with